sa ano po siya, ang lakas ng music nila. Minsan, oh shit, yeah, minsan, pero malamig ngayon, so yun, mga super lakas. And umuulan. Umuulan na siya. Ayun. Yun ang kanilang mga yeah. Nag-aano lang ako na para hindi ako mahiya. Minsan nakakatulong magsalita na walang kahalaga-halaga. Yun ang ating sky. And Halloween store nila. Say hi to them. Yun. Pagpunta na tayo is farmersmarket today. Hindi ako na-close as usual, all you know. So, it's 11:30 in the morning. So, yun, ipapakita ko lang sa inyo. Just, hindi mas ganun sila karami. Budget is $10. Either one you can shot. I do want a big chili. Yun ang mga prices guys. So, Smart salty. peppers to $4. These they're how much is this set? Two? Okay, can I have yes, can I just
okra. Sana hinahanap ko mga friends. Wala tayong okra dito. Okay. Pepper lang talaga. Wala na. Mga bread nila. Wala. Ito lang. I'm done. I spent $4 on pepper. Good for a year na to siya, mga suka. I was looking for okra or something. Mga talong. Wala. Mahal. Walang okra, pero ang talong nila is $3. So, I don't think it's worth it. Very nice weather. And yun. Pupunta muna ako sa, I got $15 at one of the stores there. So I'm gonna claim it. So salamat sa pagsama guys, and I'll see you later.